Sa isang surveillance footage, makikita ang dalawang ito na nag-check-in sa isang love hotel sa Sapporo. Matapos ng tatlong oras, isang babae na may blonde hair ang lumabas sa kwarto. Siya ay nakasuot ng mask, itim na damit at may hila-hila na itim na suitcase. Ang suitcase na ito ay may laman na isang ulo. At ang mga pangyayari sa likod ng pugot na ulo na ito sa bansang Japan ay talagang naghatid ng matinding kilabot. Hindi lamang dahil sa pagkabrutal ng nangyaring krimen, kundi dahil din sa isang unusual na setting o shocking na background ng pamilya ng salarin. Tara at ating buksan ang pahina ng krimen ng kaso ni Runa Tamura. Kamusta sa inyong lahat? Bago natin simulan ang ating kwento, kung bago ka pa lang po sa channel, please hit the subscribe button at pakipindot na din po ang notification bell para maging updated ka sa susunod nating kwento. Bandang alas 3 ng hapon noong Hulyo a dos taong 2023, isang staff ng lab hotel o motel ang pumasok sa isang kwarto para i-check ang mga guests sa loob. Ang mga guest sa room 202 ay dapat na nag-check out na at sa kabila ng kanilang effort na tawagan ang mga guest doon at ilang beses na kumatok sa pinto ay walang sumagot sa loob. Bilang huling opsyon, isang staff ang ginamit na ang master key para buksan at i-check na ang loob ng kwarto. Oras na nakapasok, agad nitong napansin ang napakalaking kama na tila hindi naman nagamit. Sinubukan naman ito na i-check ang banyo at napasigaw sa takot. Ang loob ng banyo ay puro bahid ng dugo at isang nakadukdok na katawan na ang upper body ay nasa loob at ang lower body ay nasa labas ng bathtub na tila nakapwesto na humihingi ng kapatawaran ang naroon. Ang mas pinaka nakakatakot sa lahat sa pagkakadukdok na ito ang biktima ay walang ulo. Ang staff ay agad na ipinaalam ang kanyang nakita sa mga kasama at ipinagbigay alam iyon sa mga otoridad. Sa pag-identify sa biktima, walang anumang identifikasyon ang nakita sa katawan. Ang lahat ng kanyang mga gamit ay tinangay ng salarin at dahil sa privacy policy ng tinatawag nilang Love Hotel, wala ding personal na impormasyon ang nakuha nang nag-check-in ang biktima. Base sa forensic investigation, ang biktima ay nagtamo ng ilang saksak sa katawan at walang nakitang anumang sign ng struggle or self-defense. Ang main cause of death ay shock dahil sa excessive bleeding. Walang murder weapon ang nakita sa kwarto at bilang ang love hotel ay wala namang anumang patalim sa kanilang kwarto. Malaki ang posibilidad na ang nangyari sa biktima ay premeditated at ang salarin mismo ang nagdala ng sarili nitong patalim. Hindi naman nagtagal at kinabukasan din, ang biktima ay na-identify ng mga otoridad sa pamamagitan ng fingerprint at isang surgical scar. At iyon ay ang 62 years old na si Yura Hitoshi. Si Yura Hitoshi ay nakatira lamang ng 30 kilometro ang layo sa crime scene. Siya isang factory worker at mayroong asawa at dalawang mga anak. Ayon sa mga kakilala, siya isang tahimik at mabait na kapitbahay. Sa ginawang investigasyon ng mga otoridad, sila ay nakakuha ng CCTV footage sa mismong motel kung saan nakunan ang pagpasok ni Hitoshi kasama ang isang babae sa motel mag-aalas 11 ng gabi ng July 1. Matapos ng tatlong oras bandang alas dos ng madaling araw ng July 2, ang babae na may buhok na blonde na nakasuot ng face mask at fisherman hat at ang pananamit ay all black ang lumabas sa kwarto. Siya ay may bitbit na isang backpack at itim na suitcase at sa patuloy na pag-check sa ilang mga footage, bandang alas dos 15, ang babae ay nakitang sumakay ng isang silver na sasakyan. Sa patuloy na investigasyon, tatlong linggo matapos ng krimen, ang babae sa footage na iyon ay kanila nang napangalanan. At iyon ay ang 29 anyos na babaeng nagngangalang Runa Tamura. Sa pagkatukoy sa salarin, ang bahay ng Tamura family ay pinuntahan ng mga otoridad. Ang bahay na kanilang pinasukan ay punong-puno ng kalat. At sa banyo sa second floor naman, isang nabubulok na ulo na maaring kay Hitoshi ang narecover na mga otoridad. Naroon din ang ilang personal na gamit ni Hitoshi, maging ang black outfit at ang blonde na wig na nakita sa CCTV. Ilang patalim din ang nakita na karamihan ay nasa kwarto ni Runa at base sa investigasyon, ang mga patalim na nakuha na iyon ay kasabay na binili kasama ang raincoat, blonde na wig at black na suitcase. Ang purchase na ito ay binayaran pa gamit naman ang credit card ng tatay ni Runa na si Osamu Tamura. Sa mga smartphones naman ng tatlong miyembro ng pamilya Tamura ay mayroong search history ng nangyaring murder noong mga oras na ang katawan ay hindi pa nadidiscover. Kaya sa ilang mga ebidensya na nakuha, hindi na malayong isipin pa na bukod sa isang premeditated murder ang mga kasangkot sa nangyaring pagpaslang ay ang buong pamilya. Pero bakit? Ano ang kanilang dahilan sa nangyaring pagpaslang? Ang pamilya Tamura ayon sa mga kapitbahay ay isang simple at disenteng pamilya. Ang padre de pamilya na si Osamu Tamura ay isang psychiatrist at kilala sa kanilang komunidad bilang isang matulungin. Siya ay naging isang gitarista noong kabataan niya at sumali din sa isang banda. Ang ilaw ng tahanan naman na si Hiroko Tamura ay kilala bilang isang soft-spoken na babae at nagtrabaho sa isang art gallery bago nagkapamilya at nagkaroon ng passion sa gardening. Sa pagsilang ng anak na si Runa, sina Osamu at Hiroko ay nagkaroon ng pag-uumapaw na pagmamahal sa anak bilang kanilang una at nag-iisang anak, sila ay naging protective kay Runa. Madalas nilang bilhan ito ng mga alahas bilang iyon ang lubos na nagpapasaya sa anak. Sa kabilang banda naman, sa kaso ni Runa, bagamat siya ay tila na sa isang pedestal dahil sa nakukuhang aruga at pagmamahal, siya ay lumaking problematik. Siya ay hindi na nag-aral pa nang nakatapos ng elementarya. Ayon sa naging kaklase, siya ay madalas na tahimik at tila malayo ang iniisip at hindi din mahilig makihalubilo sa iba. Mayroong isang insidente kung saan isang kaklase ang nagsabi kay Runa na ito ay kamukha ng isang anime at si Runa naman sa galit ay biglang hinablot ang kaklase na yon at itinutok ang isang cutter sa leeg ng kaklase. Sa tulong ng ibang mga kaklase, ang dalawa ay nagawang paghiwalayin, ngunit bago bitawan ang kaklase, si Runa ay nagbanta muna na kung sasabihin muli ng kaklase ang bagay na yun, sasaksakin kita. Sa kanyang pagtanda, si Runa ay problemado din pagdating sa paghahanap ng trabaho. Iyon marahil ay dahil sa kanyang kakulangan na makihalobilo at makisama sa mga tao. Ayon sa mga kakilala, siya ay bihirang umiti at tila emotionless. Ang tanging nag-iisa at pinakakomportable para sa kanya ay ang kanilang tahanan kung saan siya ay tila isang reyna. Sinasabi siya ay mentally unstable at matapos na huminto sa pag-aaral, siya ay sinasabing nagkaroon ng ilang mga personalidad at madalas na tawagin ang sarili bilang si Sincha at kung ano-ano pa. Ayon sa kanya, ang kanyang katawan ay naging isang host o sisidla ng ilang mga espiritu at dumating pa sa punto na nagkaroon ng isang imaginary boyfriend na isang serial killer. Isang wedding ceremony pa ang nangyari para sa kanyang serial killer na boyfriend na dinaluhan pa ng kanyang mga magulang. Kalaunan ang kanyang behavior ay mas lalong lumala at madalas na magsisigaw at ilang beses din na sinubukan na saktan ang sarili. Sa kondisyon na ito, siya ay pinatignan sa isang espesyalista kung saan siya ay na-diagnose na mayroong schizophrenia at multiple personality disorder. Kalaunan ang kanyang problema ay nadagdagan nang na-diagnose pa na mayroon ding bipolar disorder hanggang sa siya ay hindi na dumalo pa sa kanyang mga appointments siya ay umasa na lamang sa pag-inom ng antidepressants at sa naging kondisyon na ito, ang kanyang mga magulang naman sa pag-asa na siya ay gumaling ay naging maingat sa pangangailangan ng anak. Sila ay tila naging alipin at sunod-sunuran sa anumang mga pangangailangan at kagustuhan ng anak na si Runa. Sa takot na mas lumala pa ang kondisyon ni Runa ang kanyang mga magulang na sina Osamu at Hiroko ay walang reklamo at palaging sinusunod ang gusto ng anak. Sa kanilang kabahayan, si Runa ay tinawag nilang ojo na isang honorific title katumbas sa young lady. Kung ang turing kay Runa ng magulang ay mayroong respeto at dignidad, kabaligtara naman iyon sa kaso ni Runa. Ang kanyang ama na si Osamu ay itinuring at tinawag niya na kanyang driver na madalas niyang tagahatid at tagasundo tuwing siya ay pupunta sa isang club na madalas pa ay kasama niya sa loob at pinaghihintay hanggang sa matapos ang kung anuman ang kanyang trip sa loob ng club na yun. Madalas sa madalas na ang amang si Osamu ay naroon lamang sa malayo at pinagmamasdan lamang ang anak na si Runa. Kung ang naging trato ni Runa sa ama ay isang driver ang naging trato niya naman sa ina ay isang alipin. Sa kanilang bahay ay mayroong tinatawag na slave pledge kung saan ang nilalaman nito ay para sa ina na si Hiroko bilang isang alipin at naging isang paalala din na huwag kalimutan ang kanyang posisyon sa bahay at huwag na huwag aaksayahin ang oras ng anak. Ang loob ng bahay ng unang pinasok na mga otoridad ay punong-puno ng kalat at ng kuenestyon tungkol doon Ayon sa mag-asawang Osamu at Hiroko, sila ay may agreement na huwag na huwag papakialaman ang mga gamit ng anak. Bilang bawal galawin ang mga gamit ni Runa, ang mga bagay na pagmamayari nito ay naipon ng naipon hanggang umabot sa punto na wala nang matulugan ang mga magulang. Ang inang si Hiroko ay nagtsatsaga na lamang na isiksik ang sarili at matulog sa living room at si Osamu naman ay natutulog na lamang sa labas. Nakaraniwan ay sa kanyang sasakyan o di kaya naman ay sa mga internet cafes. Sa isang pagkakataon, si Hiroko ay ginalaw ang mga gamit ni Runa at sa galit ni Runa, sinabihan nito ang ama na ibenta ang ina sa prostitusyon bilang parusa. May isa ding pagkakataon na ang galit na ito ay natikman din mismo ni Osamu kung saan si Runa ay sinubukan na sakalin ang ama habang ito ay nagdadrive. Sa kabila ng hindi katanggap-tanggap na pag-uugali na ito, sina Osamu at Hiroko ay pilit na inintindi na lamang si Runa. Sa takot na mas magkaroon ng matinding impact sa mental health nito kung sakali na sila ay tumanggi sa anumang gusto nito. Ang kagustuhan na ito ay masasabing walang limit at ito ang nangyari sa kaso ng kanilang naging biktima na si Yura Hitoshi. Base sa isang source, si Hitoshi at Runa ay nagkakilala sa pamamagitan ng isang online community. Sinasabing si Runa ay isang bisexual at sinubukan makipag-socialize online. Sa isang LGBTQ online community ay nakilala niya naman si Tomochan na kung titignan na isang middle-aged woman. Si Tomo Chan actually ay ang 62 years old na si Yura Hitoshi. Siya ay isang lalaki. Si Hitoshi ay mayroong double life na bukod sa pagiging isang ama ay madalas na pumunta sa mga nightclub sa na nakasuot ng damit na pambabae. Ayon sa mga kakilala, ang rason sa pagsusuot ng damit pang babae na ito ay hindi dahil bakla si Hitoshi kundi dahil sa ilang mga kadahilanan. Siya ay nagpapanggap o nakasuot ng pangbabae dahil mas maliit ang magagastos niya sa club. Bukod sa mas murang entrance fee, siya ay nabibigyan din ng libreng inumi ng ilang parokyanong lalaki. Ang pinakahigit na rason sa likod nito ay dahil mas madali din para sa kanya na makuha ang tiwala ng mga kababaihan. Siya ay sinasabing touchy at ilang beses nang naban sa mga club dahil sa ilang beses na pagsubok na halika ng ilang mga kababaihan kapag ang mga iyon ay nalasing. Kung siya ay suswertihin, may mga pagkakataon pa na ang babae ay sasama sa kanya para sila ay magkaroon ng private na banding. May 2023, nang sina Hitoshi at Runa ay nakita sa unang pagkakataon, si Runa ay inihatid ng amang si Osamu sa isang club kung saan sila nakita ni Hitoshi. Si Hitoshi katulad ng dati ay nakasuot ng pangbabae at sa unang pagkikita na ito, sinasabing sila ay nag-hit instantly. Sila ay makikitang flirtatious at magkayakap habang ang ama ni Runa na si Osamu ay naroon lamang at pinagmamasdan sila sa malayo sa loob ng club. Hindi nagtagal, si Hitoshi at Runa ay umalis na ng club at nag-check-in sa isang love hotel. Kalaunan, si Runa ay nagpasundo na sa ama. Sa pagsakay sa kanilang sasakyan, si Runa ay galit na galit. Hindi naging malinaw kung ano talaga ang nangyari sa loob ng motel na iyon, ngunit sinasabing sila ay nagkaroon ng kontak sa loob. Ayon sa source, si Runa bilang bisexual ay sumama kay Hitoshi sa paniniwala na ito ay babae at nang nagkaalaman ay pinilit ni Hitoshi sa loob. Ayon sa pamilya ni Runa, si Runa ay isang biktima ng pananamantala at iyon ang naging dahilan ng paghihiganti niya. Sa nangyari kay Runa, ang amang si Osamu ay tinawagan si Hitoshi at binantaan na huwag na huwag na itong makikipag-ugnayan o guguluhin ang anak na si Runa. Pumayag naman si Hitoshi at ang pamilya Tamura ay hindi na din ipinaalam ang nangyari sa mga otoridad. Ang pangako na ito ni Hitoshi naman kalaunan ay napako at sinasabing sinubukan na muling makipagkita kay Runa. Sinasabing sa nangyaring pananamantala sa loob ng Love Hotel noon, si Hitoshi ay kinuna ng video si Runa at ito ang naging panakot niya para muling makipagkita. Sa mga pananakot na ito, si Runa naman ay naisipan na maghiganti. Siya ay humingi ng tulong sa mga magulang at ang mga magulang naman sa takot na mas lumala pa ang kalagayan ng anak ay walang nagawa kundi ang pagbigyan ang nasabing kahilingan Siruna sa kanyang plano ay sinabihan si Hitoshi na siya ay makikipagkita na at sa pagkikita na ito ay mayroong gustong gawin na isang pantasya Sinabi niya na si Hitoshi ang perfect na partner para sa role playing na ito kung saan siya ay isang reyna na sadistic at dominating sa kama si Hitoshi naman ay pumayag at nagdesisyon na muling makipagkita sa unang araw ng Hulyo. Sa pagkikita na ito, si Runa ay inutusan ang ina na bumili para sa kanya ng mga sex toys. Siya ay mayroon ng pag-aari na ilan pero gusto niya na magkaroon pa ng ilang mga bago. Si Osamu naman ay bumili din ng ilang mga kagamitan tulad ng raincoat, blonde wig, suitcase at mga patalim. Mahirap arokin kung bakit ang mga magulang ni Runa ay sunod-sunuran pa din sa mga kagustuhan niya. Masasabi mo bang iyon ay dahil sa lubos na pagmamahal? Na dahilan para hindi nila kastiguhin ang anak? Higit lalo para sa ama na si Osamu na isang psychiatrist, na ang pinakatrabaho ay ang pagbibigay ng tulong at gabay sa mga taong mentally unstable. Siguro ay talagang napakalawak lamang ng kanilang pag-intindi sa kalagayan ng anak to the point na sa balak ni Runa, iprinaktis pa niya sa ama ang pagiging sadistic at dominating. Sa inyong imahinasyon ko na lamang iiwan kung anong klaseng pagpapahirap ang ginawa niya sa kanyang ama. Sa nalalapit na petsa ng pagkikita ni Hitoshi at Runa, ang mga magulang ni Runa ay sinasabing nakipag-ugnayan kay Hitoshi at sinubukan na huwag nang makipagkita sa kanilang anak. Hindi malinaw kung ang pakikipag-ugnayan na ito ay mayroong kasama na warning sa maaring mangyari pero si Hitoshi ay hindi nagpapigil at itinuloy pa din ang pakikipagkita. July 1, nang nakita na nga ang dalawa, at pumasok sa hotel kung saan sila na-capture ng CCTV camera. Si Runa ay nakasuot ng ibang pananamit sa pagkakataon na ito at mayroon ang dala na malaking suitcase nang sila ay nag-check-in ng bandang alas 11 ng gabi. Base sa ginawang forensics, ang kama sa kwarto ay hindi nagamit at hindi din sigurado kung saan nagsimula ang atake. Si Hitoshi ay nagtamo ng ilang saksak gamit ang isang folding knife at walang nakitang anumang defensive wound sa katawan na ang ibig sabihin siya ay hindi na nakapalagpa sa nangyaring atake. Matapos nalagutan ng hininga, ay saka tinanggal ni Runa ang ulo niya at inilagay sa suitcase. Sa atake na ito, si Runa ay may suot na raincoat na isa sa recover noon sa kanilang bahay ng mga otoridad. Bandang alas do sa madaling araw, nang siya ay lumabas na sa kwarto dala ang suitcase at saka sumakay sa sasakyan ng ama bandang alas 2.15 ng umaga. Nang sumunod na araw, sa iniuwing ulo ni Hitoshi, si Runa ay nagawa pa na iyon ay paglaruan sa banyo ng kanilang bahay at kuhanan iyon ng litrato. Sinasabing ang ina ni Runa na si Hiroko ay wala pang alam sa nangyaring pagpaslang o maging sa iniuwing ulo hanggang sa nakita nito iyon sa kanilang banyo. Sa kabila ng natuklasan, si Hiroko ay wala pa ding ginawa sa nasabing kahibangan at noong July 7 ay inutusan pa ni Runa na i-video ang paglalaro nito sa ulo. Sa request na ito, si Hiroko ay tinext na lamang ang asawang si Osamu para agad na umuwi kung saan si Usamo ang naging videographer sa ginawang pagdissect ni Runa sa ulo. Ang video na ito ang isa sa naging pinakamatibay na ebidensya laban sa kanila. March 2024, nang formal nang kinasuhan ang pamilya Tamura sa nangyari sa kaso ni Hitoshi. Sa ngayon, ang kaso na ito ay still ongoing. Ang nangyaring krimen na ito ay umani ng malaking interes ng publiko kaya sa naging unang hearing noong Hunyo, daan-daan ang pumila para masaksihan ang unang trial. Sa kanilang naging hearing, ang ina na si Hiroko ay naiyak nang ipinahayag ang kanyang pagkatuklas sa ulo sa banyo. Pinanindigan niya na siya ay walang alam sa nangyaring pagpaslang. Ang amang si Osamu naman ay nagpakita ng remorse sa nangyari na bilang isang psychiatrist siya ay bigo na bigyan ng Luna sa ang sakit ng anak. Ayon sa kanya, si Runa ay ilang beses na sinubukan na mag-suicide noong ito ay nasa 18 o 19 anyos at dito din nagsimula na tawagin ang sarili bilang si Cynthia. Hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob na salungatin ang mga delusions nito at sa halip ay sinubukan ang lahat na pagbigyan ang kung anumang kahilingan niyon. Sinabi niya na siya ay mayroong ideya sa nagawa ng anak, ngunit walang lakas ng loob na isuplong iyon sa mga otoridad dahil sa tingin niya, iyon ay isang pagtataksil sa anak. Sa biktima naman na si Hitoshi, marami ang nagsabi na deserve niya ang nangyari. Ngunit ayon sa kanyang asawa, siya ay isang caring na asawa at ama na ayon pa sa isang anak niya ay never nagagawa ng isang asulto. Sa kaso naman ni Runa, siya ay nagplead ng not guilty. Sinasabing ang kawalan ng disiplina sa kanya ng magulang ang naging pinakadahilan kung bakit siya umabot sa ganitong punto. Maaari na ang maging focus ng kanyang depensa ay ang kanyang mental condition at kung iyon ay mapagtatagumpayan, isang mental facility ang kanyang magiging kulungan. Bago isara ang ating pahina, shout out po sa ilan sa ating mananood. Salamat po